Ngayong gabi na ipaparada ang mahigit 2,000 barong Tagalog na nilikha ng world-class designer na si Francis Libiran at isusuot ng Team Philippines athletes at delegates sa Parade of Athletes sa opening ceremonies ng 30th Southeast Asian Games. Sumasalamin sa Pinoy Pride ang mga simbolo sa barong na gawa sa husi. The rays of our sun from our flag. Tapos, in-incorporate ko yung Visayan tattoo which is batek. This one, ayan, nakikita mo yung zigzag patterns na yan which symbolizes bravery and triumph. Ibabandera rin sa opening ceremonies ang SEA Games torch na nilikha ng sikat na metal sculptor na si Daniel De La Cruz, inspired sa national flower na sampaguita. Ito rin mismo ang pinagpasapasahan ng mga atleta sa SEA Games torch run sa Davao, Cebu, Clark at Subic. I wanted to capture the very simplistic form of the sampaguita. And you know, in a modern way, you know, that represents as well, you know, the time and age we're at. Si Daniel din ang nagdisenyo sa SEA Games medal. Layag o sail na pinaligiran ng tubig ang disenyo nito. May 4,800 medals ang paglalabanan ng mga atleta ngayong SEA Games. Tatak Pilipino rin ang ribbon. Ngayong gabi na rin sisindihan ng SEA Games cauldron ng official torchbearers na sina Senator Manny Pacquiao at Pinay boxing champ Nesty Petesio. Sobrang blessed ko po talaga kasi hindi ko po inaasahan yung mga nangyayari ngayon sa buhay ko. Buong-buo po yung love ko na makukuha ko yung gold dito kasi nakatatlong silver ako sa SEA Games. So ito po yung kauna-unahang gold na makukuha ko. Ayon kay National Artist for Music Ryan Cayabyab, world-class ang SEA Games opening ceremonies na inihalin tulad sa Olympics. Tampok ang pinakamagagaling na performers ng bansa kabilang sina Apple the App, Lani Misalucha, Jed Madela at KZ Tandingan. Gretchen Fulido, ABS-CBN News.